candy namin, guys. Ito, buksan na po natin. Ayan na, binuksan niya na. Basta mag-unboxing tayo. Daruan nyo lang eh. Uy, putek ka na. Quiset! Eto na naman po! Itapon ko na naman po! Uy, wag mo itapon. Hindi nga magabi nyo. Choosy pa to. Ay, Ayan. si Papa Pig! Atata! Ah, si Papa Pig! Papa Pig! Papa Pig! Papa Pig. Akin naman. Papa Pig! Pakita mo sa kanila nakuha mo, Jasmine. Ito po ang nakuha ko, tsaka ito, tsaka ito. Putek. Ito naman. Ito na, oh. Ay, no. Kakainin Siya, na no. daw. Katulad kay ate niyan. Ayaw. Ayan. Huwag kayo malikot. Huwag ka malikot. Ayan. Bumili rin ako ulit ganun. Ito muna. Diba? Nakain na natin, oh. Guys, oh. Ayun, oh. Wala, oh. Wala, oh. Ayun, oh. Uy, Kainin na natin. tabi. Ate niyan. Oh. Wala. Kuha ko, guys. Oh, guys. Ganda. Sa'yo yan, sa'yo yan. Ganda lang kay ate yan. Tapos eto sa Ate atin. niyan. Gusto mo ba ng ganita? Ate niyan. Yung ganita ma? Ate yan ako na lang. O, sige, sa'yo. Bigay ko sa kanya. Tapos eto naman, yan. boboksan Ate yan. Ano? Ganda na sa kanya, guys, oh. Yeah, ganda. Okay, sabuksan ko na tong isa. Ate niyan. Gagamitin mo yung ganita ma? Oh guys, ito na bariling. Ito na kayo. Gago to. Nagababarili na. Boom. Nakabit Oh, po siya. Meron. Kainin na po natin yung... Oh my God, ang ganda ng tattoo. Ayun Oh my God! Ano yan? Oh my God. Oh my So God! cute. Ang ganda! Ay, Peppa Pig din yung stickers ko. Ayan. Wow, ASMR ka, girl. Oh, natanggal na isa. May tambara pa dito. Yun! Bumikit din. Wala. Ay, si Kuya din. Si James. Ha? Si James. James! Ayan. Nag-unboxing Tapos kami eto yung isa. ng pambura. Malulunok ko pa ata. Ay. Ganda. Ah, ganda. Oh, eto ulit yung nakuha kong tattoo. Maganda. Kanina mo pa nakukuha yan. Swerte. Bumili pa kami. Kanya nga daw isa. Oh, Nausap pa ako. bakit eto lagi nakukuhang pambura? Ayan. Nisasarado Ito pa. lagi yung pamburang nakukuha. Ayan. Pero cute naman siya. Tapos yung stickers, Peppa Pig ulit. So, yun lang yung nakuha namin for part 2 of this unboxing. Bye!